kami sa Samal ikan sa Davao. So karon na gud na sa akong vlog na Samal na gud ang destinasyon mga kabingka. So pakita na ko karon ang mga kagwapo diri sa Samal. 2,000 years later. Mga kabingka, nandito na ko kami, no? Nagit mi diri napita sa mga langan, makita gyud diri ang DJ Maki. ikaw na, oh. Kabingka, no? Susuroy lang da sila, ligo lang sila o dagat. Ako tanawang ako kung maligo pa ko o dagat, basta ako susuroy kung mangita ko mga gwapo diri nga mga view, no? Di sa mais Babak Samal, no? Sa Davao del Norte. Susuroy tirada atchup yeah wapo kayong place, mga pangawon rin, mga dagko kay mga bato, pwede kay kadri mag selfie kung mahimo. Kung ganahan lang ka mag selfie lang. Kabingka, no? Naghanag bato rin kapita kung palibot, grabe kay mga bato. Kailangan dyo ka magchinilas rin. Kung dili dyo ka magchinilas rin, posible dyo ka makatamak o tuyong, di ba? Pero dili doon na siya ginatawa, dili doon na siya pure daw na tuyong, murag kumbaga kung sa tao pa nang naay crossbreed. Crossbreed din siya. May gwapo na resort, no? Kani akong tirada kawat lang ni dili mo may diri nga kundi, pero diri daw may mga open man kayo. Kita niyo sa akong background na grabe katsada diri Lapita. Yan Lapita Resort, ha? So mga tirada kaw naay ang bakanan dito mga igala, mga kabingka. So kita niyo yan, no? Mga kabingka. Mo na kung but pasaboton na kawat-kawat o kagibata ng shortcut niya diri resort. Shortcut na. So balik ko dito sa kuan, tawa na destinasyon kung asa pilapit. Kay kasi kuan, okay? Kay mga na daw mga kabingka. So yung nasulti karon nga naa ka diri dapit na niya, nagangkaon ka ning gitson. Oh, sige. Kapoy na kayo pag janit lang diri, kapoy layo kayo sa tuwa. Nya karon enjoy man sad na diri sa Samal. Niyo kay ko kay kauban ni ka DJ Maki. Okay, salamat kayo. Kabingka, no? Mga kabingka lahat umana na may kaon. Karon lang gid mi no manog kaon. So
karon mo balik mi dito sa katong kuan katong dagan dito magambak-ambak mga unsay ilang tirada sa ilang ambak-ambak. So kita niyo na kung unsay tirada na sa pagambak-ambak, magkiti-kiti na sila dito o pinasukoy tirada. Sila na bahala na. Okay, karon mga kabingka no, ihunas na gyud ang kadagatan diri sa may Samal. Kita na wa nagihalos tubig diri. Palibot. Kita na gyud ninyo diri ang dagko kay nga kabatuhan. Nahinay lang ka diri kay basig matunok yung kaning dagko kay nga bato. Grabe. Kabingka no, manguli na mi og Davao manana mo great happening diri sa may Samal. So check it out mga kabingka.
hear what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest. I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get charted. Can't be guarded, nah, I'm the one that get retarded. Get the party started, yeah, get the party started. Yes, let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up, I don't know what's up. Pour that shit in my cup, we bout to turn up. Crank this shit up so loud, sounds like we're sold out. In front of a whole crowd, we lose control now. I'll take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we generalize constantly, so stop and breathe. Whatever you wanna be.